Good day mga kabayan, balik ko muna ulit tayo sa barko, top overhaul ng generator. Ikot muna tayo sa barko. Ito ang mga generator ng barko. Tatlo yan. Pagka tumatakbo ang barko, isa lang ang umaandar at spare yung dalawa. Ito, kasalukuyang ino-overhaul yung isa. Top overhaul. Ito yung jacket cooling drain valve. Kailangan bukas yan para mag-drain. Umpisa na ang baklasan. Habang nagbabaklas, ingat lang. Baka maipit ang kamay. Safety first. Dahil yung disgrasya, nasa tabi lang ang disgrasya palagi. Umahanap lang ng pagkakataon yan. Pag nakakita yan, sisingit at sisingit yan. Kaya kailangan always safety first. Ayan yung mga gamit ng bawat cylinder head. Naghihiwa-hiwalay para noon hindi magkahalo-halo at pagbabalik malagay sa tamang pinagkunan. Yan na, lalagyan na siya ng para sa hydraulic jack. Kapakan ng hydraulic jack. Ayan yung hydraulic jack yung pinipihit. Yan. Kailangan yan, hihigpitan mo tapos saka mo ibabalik ng isang ikot o kalahating ikot. Para noon hindi tumukod yung hydraulic jack sa kanya, sa base niya. Ito na yung high pressure hose ng hydraulic jack. Disaksak lang naman yan. Napakadaling trabahuhin. Ito na, umpisahan na nating bombahin ng hydraulic jack. Ayan yung hydraulic jack, yung kulay pula na yan. At may setting ng pressure yan. Pag nakuha na yung setting point ng hydraulic jack sa pressure niya, ayan, iikpitan mo para rumilis yung pressure sa loob. Then tapos saka mo luluwagan ulit. Saka tatanggalin yung hose. Ito, ipakikita, makikita nyo sa video. Ayan. Tatanggalin na yung hose. Ayan, inalis na. Ayan, tatanggal na lahat. Ito na, ngayon, pag natanggal na lahat yan, lahat ng cylinder head bolt, ayan, kailangan tatanggalin na yan, uhugutin na, pamamagitan ng chain block. Meron naman siyang lifter. Ayan, ikinabit. Para sabitan ng chain block, ayan, inyangat na. Ginawa lang ang trabaho dyan sa barko. Dahil puro chain block at crane ang pagaganahin mo. Sa pagtanggal ng piston, kailangan alisin mo muna yung lock ring niya. Yun, yung inilagay na flat bar na yun, yun ang pantanggal ng lock ring niya. Ayun, tanggal yung lock ring. Kailangan doon, pipihitin mo sa flywheel. May taga-pihit sa flywheel. Ayan, alis na. Lahat ng liner meron nun. Kailangan alisin mo muna. Hindi mo mahuhugot ang piston. Dahil babara doon, may hirapan. O baka maaring masira pa yung piston. Ayan na yung mga cylinder head na ibaba na. Lalagyan na ng marka para hindi magka-hiwa-hiwalay o magkapalit-palit sa pagbabalik. Dahil yan ay lilinisin pa, ibababad pa sa tubig na may halong sabon. Yan namang ibabaw na yan, lilinisin lahat yan. Kailangan niya lilinisin ng oil brush. Ayan yung lock niya, lock ng barbula. Ayan, tatanggalin na yung mga spring at saka yung ayan ang kuha niya, valve rotator. Simple lang ang pagtanggal. Ayan yung valve seal. Ang laki ano.
Pag kinumpara mo sa motor, kakapiraso yung sa motor. Parang kulangot lang ay sa motor. Inangat ng chemlock, tatanggalin yung barbula niya. Tiga-tigalawa yan. Bawat intake at saka exhaust valve dalawa. Ito na, binabad na sa tubig na may halong sabon. Para madaling matanggal yung mga carbon niya. Dahil kung aalisin mo lang, hindi mo ibababad, napakatagal yan. Matigas, alisin. Kailangan niya nakalubog sa tubig na may halong sabon. Ito ang pinakamadaling paglinis naman sa barbula. Yan, wire brush, mas mabilis. At ito rin, wire brush din ang pinalinis niya. Ayan, malinis na yan. Dahil nababad siya sa tubig may halong sabon. Kaya ginawang maalis. Binarbiras yan, kaya ganyan malinis na malinis. Kaya pagkatapos malinis, valve lapping naman. Kumbaga sa motor, hahasain mo na yung barbula para maalis yung singaw. May singaw man. Dalawa ginagamit sa barko na pang-asa. Isang fine at saka isang coarse. Siyempre, coarse muna. Palitan sila bago fine. Ito, mag-uumpisa ng mag-asa. Diyan, magiging drummer ka na. Kaiikot at kapupukpuk. Ayan yung pang-asa niya. Ligpitan. O, asa. Asa, sige. Tapos, lagyan mo siyempre ng langis para pampadulas. Para din sa motor. Kung nag-ahasa ka, kailangan lagyan mo ng langis. O, ayan, pagkatapos, malinis na. Ayan, kailangan, ganyan kalinis. Pati sa motor, dapat ganyan din ang ginagawa niyo. Malinis na ganyan. Nakita, ba't wala nang tultok-tultok na maitim? Para walang singaw. Ito, sinulatan ng lapis. Para tsaka ikutin ng barbula. Para makita kung merong tama. Kaya pag inikot mong ganyan, tapos hugutin mo, tingnan mo kung ngayon kung lahat siya ay nagkaroon ng marka ng lapis. Nakikita mo yan. Pagka merong wala na ibig sabihin, makikita mo yung putol. Ibig sabihin leak siya. Ulit yung uli ng hasa. At ito, minsan kailangan din ini-spray ng color check para makita mo kung may crack o ano. Dahil ang color check, pinakamagandang pan-testing sa lahat. Pagkatapos yan, malinis na lahat, pwede nang i-assemble yan. Pero kailangan yan, check muna ang valve spindle, tsaka ang valve guide niya. Baka mamaya, maluwag yan. Magdoble trabaho ka lang. O after checking at okay na siya, pwede na i-assemble. Ayan, saksak na ang barbula, ibalik na. Para maibalik na lahat yung pyesa niya. Dito ay pagbabalik na lahat ang gamit niya. Kaya lagay ang valve spring, dalawang valve spring. Bawat barbula, dalawang valve spring. Sa motor, isa lang. Ayun, valve rotator. Kailangan merong ang pinaka-puller. At mahirap ilagay kung kakamayin mo o lalapihin mo. Hindi kagaya sa motor, malambot dahil maliit. Dito sa generator engine, malaki. Mahirap. Ayan, lalagyan mo ngayon yung valve lock niya. Quarter valve lock. Ayan. Didiin mo, lulubog yung spring, saka mo ilalagay. Ganon din sa motor. Sa motor, may panlagay din. Ito, okay na siya. Assemble na. Injector na lang ang kulang. Ayun, tinetesting. Hammer test. Kung umiikot yung barbula. Kung di sa umiikot, sira ang kanya, valve rotator. Kailangan yung valve rotator na yun, ililinis din. Bawat overhaul. At chinecheck yung mga bulita sa loob kung may tama o wala. Ito naman high pressure leak test para makita mo kung may leak yung cylinder head. Ganyan lang kadaling mag-overhaul ng generator sa barko.